Eh, snatch mo. Aldo, Sir Aldo, napadaan ko pa ba? Good day mga kamamaw, this is Mamaw Moto. For today's vlog, tayo ay pumunta at nakisaya sa meet and greet ng Team Usagi Pangasinan na kinabibilangan ni na Moto Yorski, Raider Prince, Aldi Moto Vlog PH at ni Pasyando Moto sa Anis Bypass Road sa bayan ng Lawak, Pangasinan. Mula nga rito sa 7-Eleven Binalonan ay bibiyahe lamang ng mula 5 hanggang 10 minuto bago makarating sa Anis Bypass Road. Ayan mga kamamaw, pinanggigilan ng mga bata si Griffin, ang ating R15M. Lakas makabomba, feeling big bike tayo. Pero ayos lang yan, basta mapasaya natin sila. Go lang ng go, bomba pa more. Siya nga pala mga kamamaw, sa mga hindi pa nakakaalam, ang R15M ay isang entry-level sports bike mula kay Yamaha na mayroong 155cc engine displacement. Sa madaling salita, hindi siya big bike, kundi isa siyang sports bike. Ngunit ang R15M ay mayroong mga special features na tinataglay na makikita lamang sa isang big bike tulad ng quick shifter, traction control, dual channel anti-lock braking system, lap timer at mayroon din siyang Yamaha Connect or Y-Connect. Talaga namang maraming nag-abang sa pagdating ng Team Usagi Pangasinan. Maraming salamat din sa lahat ng pumunta at nikasaya sa event. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa mga vloggers ng Pangasinan. Mag-iingat kayo palagi at God bless sa inyong lahat.
speaker na kami yung sound subli kami. Karami ka. Karami ka. Ayan sir, abili ka kabaklangan ka. Idol, sticker idol. Ubus na. Agad na ka pang pagawad ka. Agad na ka pang pagawad. Kung papagawad yung sticker, agad di ka libar na nga. Tingnan mo. Test drive natin ang JX255. Test drive na natin. At ito na nga, ang hindi natin inaasahan. Magte-test drive tayo ng Kawasaki ZX25R. Big thanks to Sir Ricky Taminaya sa papapatest drive ng inyong unit. So, wala nang kung ano-ano pa. Tara na, test drive na natin ang screamer sound ng Kawasaki. Let's go! Grabe! Napakaganda ng handling. Smooth ang gear shifting thanks to quick shifter. Satisfying ang performance at higit sa lahat, napakasarap mapakinggan ang tunog inline 4 lalo na sa higher RPM. Music to my ears! Hanggang dyan na muna ang ating video mga kamamaw. Abang-abang lang sa mga susunod nating vlog. Kita-kits ulit next time. Maraming salamat sa panonood.